kamay. Ayun na. Yung nililinisan naman naman yung list dryer. Bebenta namin to. Kano benta nyo? Hindi ko alam. Tagalinis lang po ito. Linis ba? Dito na yung... Kala ko ikaw yung taga-post. Brush lang para kapag malinis, maraming bibigyan. Diba? Nabili na yan. Kukunin na nga ng lalamove yan. Kunin na lang pala sa magpapalanda. Something brush lang. Ikaw po, Tot, alam paano maglinis niyan? Yung mga sulok-sulok lang binag-brush ko kasi Mas expert si ate mo. Si ate mo kasi wala ka pa dito. Si ate mo na naglilinis niyan. Magkano nga komisyon mo, girl? Binibigay ko, girl? 50. Wow! Oh my goodness! Parang dryer lang yan eh. Double dati na. Ano mo 50 eh. Paano yan? Dryer lang. Magkano komisyon mo? Dahil Ay, Mimi, hindi pa nakalinis yan. Ikaw wala pa komisyon yan. Grabe, oh. kailangan malinis yung pagka-brush natin na to guys kasi may bayad to. Kapala mukha nito. Nakakain mo na ng bibingka, di ba? Hindi ka pala busog. So, yung kit, yung magiging benta yan mamaya, magiging benta nyo, bibili natin ng ang kimchi. Ay, hindi pala kayo kumakain ng kimchi. Frozen foods na lang mamaya. Ano? Tingnan nyo, guys. Wow! Paborito mo yung kapal mukha nito. Ikaw, Tots? Ha? I'm fine with anything. Wow! Hotdog lang kinakain yan guys. Ah, malinis na ba yan? Tingin. Not yet. Oh my goodness. Ano mo na? May pick up na lang lalamove yan. Kailangan linisin maigi. Yung ating mga sinampay na basahan, hindi pa pala nakuha. Ah. Dito naman na portion guys, baba natin to kasi may tubig ang dalawa. Ano ba negosyo nyo? Online selling. Ng mga? Ha? Online selling ng mga? Appliances. Sino nagpo-post? Ikaw. Wow! Ba't hindi ka nagpo-post eh? Pinapost mo. Oy! Ang galing. Ikaw, Ate Mimi? Marunong ka na yan? Ikaw magpresyo mga magkano yun mabibenta mo? 1.5. 800 nga lang yung benta ko. Sabihin ko sana 1.750. May 50% discount. Si Tita nyo Juby lang kukuha niyan. May benta ko sa kanya 800. Pag kaibigan kayo ng tagagawa guys, may discount. Ano ba? Kaibigan ninyo kami. Ano bang trabaho ng papa nyo? Electronic. Ayun. Tectonic. Oh. Yan guys, yung mga ginagawa niya. Oh. Yan, TV. Yan. Saka na tayo mag-house tour guys. Pag malinis na yung bahay. Medyo madumi pa kasi kaka-deliver na ng mga items eh. Ah. Malapit na matapos yan.